Canadian Pacific CP. Haba niya, no? Nasa 160 rail cars. Ganyan din kahaba yung pag naglo-loading kami. 116, 120 sa terminal namin. Yun nga lang, matagal. Abutin ng halos 2 araw pag unloading at saka loading. Unloading pala. Pero loading mga 116 rail cars, mga about 10 hours kaya siyang matapos pag loading. Pero pag unloading ng, let's say, fertilizer, abutin ng ano yan, abutin ng 2.5 or pag medyo aberya, may mga mahirap na buksan na gate sa baba ng rail car. Yun ang nagpo-cause ng delay, maabot ng 3 days. Pero pag smooth, mga 2.5 days lang, tapos na unload na namin yung mga product, mga fertilizer. Alright.
Sunshine, blue skies. I gotta cry. The minute supposed to cry. Listen.
guys, share ko sa inyo nag-notice na ako, alis na ako sa trabaho ko at may bago kong trabaho na lilipatan malapit lang sa amin. Doon kasi sa trabaho ko, umabot din ako doon ng total 6 years sa terminal, train, sa loading and unloading ng sa mga rail cars. Pero yung bago kong lilipatan ay related din, private railroad, dito lang sa city namin, like 5 minutes drive lang compare sa trabaho ko sa terminal na 1 oras back and forth to 2 hours, and then pag winter so kailangan natin magbigay ng extra time dahil driving tayo. Then pag may mga aberya, so nagko-consume pa tayo ng mga siguro mga 2.5 hours or 3 hours. So bali tuwing papasok ako sa work na yan, sa work ko ngayon, kasi nandito pa ako, yun ang nawawalang oras sa akin. So yung 2.5 to 3 hours ay malaking bagay na yun compare dito sa bagong trabaho ko na 5 minutes drive, nandito na ako or nakauwi na ako ng bahay or galing bahay to work, 5 minutes lang talaga. So practically, and at the same time syempre yung fuel. Sa trabaho namin meron naman kaming tinatawag na carpooling. Pag magkagrupo kami pwede kaming salitan ng pagdadrive. Yun nga lang, pag nataon na wala akong ka-carpool na taga sa amin din, so tulad yan, ako experience ko na nung huling schedule, 2.5 months akong solo driving. Nataon na yung group ko, napunta ako sa group 1 na wala akong kasamang taga sa amin, so solo driving ako. Pero yung pasok ko doon 4 days and 10 hours. Bali papasok lang ako ng 4 na araw, and then makaka 40 hours ako. So bayad ako ng 40 hours. Yun nga lang, opportunity, binigyan tayo ng pagkakataon na minsan lagi kong iniisip, ang sarap ng buhay pag ang trabaho mo ay nasa malapit lang, like what I said, 5 minutes drive lang. So hindi ko na pinakawalan yung pagkakataon. At the same time, mas okay yung sahod, and talo nga lang din ako sa benefits. So bumawi naman sa bigay na sahod. Yan. So yun yung update. Pero yung trabaho is more on exposure sa pagdadrive sa locomotive, sa train. Dahil kung sa trabaho namin ngayon sa terminal doon sa US border, ang driving ko, ang ticket ko ay within terminal lang. So dito sa lilipatan ko ay 41 miles yung haba ng rail track from Esteban to Tribune. So bali Tribune, Saskatchewan. Bali yung railroad, yung private railroad na yon ay mahaba yon, 41 miles yung haba, but private. So bali yun yung ang tatahakin or driving na pag nagdadrive ako ng locomotive, meron silang 2 locomotive. Bali ang speed limit ay 20 per miles ang maximum speed pag ako ay magdadrive doon. Tapos may mga hatak din yan, mga rail cars. Bali kasi yung private railroads na yan ay yung 41 miles na yan, yung haba na yan, maraming mga farmers, may mga elevator dyan. So yun yung private railroad na yun yung nagsiservisyo sa kanila pag na-loadan na or unloading, pag kukuha ng bagong dating or paghahatak ng mga empty cars na kakailanganin ng mga
elevator ng mga farmers. So hindi pa ako sure, hindi pa ako 100% na yun nga yung magiging exact. Bali nung in-interview kasi ko, parang binigyan na ako ng yung parang pabungat na parang ganung ori yung magiging trabaho ko. And part of the task ng trabaho, pag hindi busy, pag walang railcar movements, pag hindi magdadrive ng locomotive, ay magmo-monitoring ng mga rail track maintenance, kung may aayusin, kung may papalitan ng pin, yung parang pako, kasama yun sa part of my job sa bago kong papasukang trabaho. Bali nagbigay na ako ng notice this week, and then 1 week na lang ako, next week na lang, hanggang doon na lang yung aking employment sa terminal doon sa border. So yun lang guys, and dito na lang muna, maya maya ulit pag may nadaanan tayo na medyo magandang view na panibago na pwedeng may share natin sa mga kababayan nating parating dito sa Canada. Dito pala sa Highway 39 may mga part dito na town or village na pag dumaan kasi passing ka sa kanila ay may town or village sila na dapat ang takbo mo 50 lang, dapat mga ganon. Meron namang 80, may 70, mga ganon. So para sa kaalaman, pag nandito na kayo sa Saskatchewan, ganon po yung highway dito. Di ibig sabihin highway ang takbo ay 100, steady 100, pero depende kasi ang mga villages dito minsan nasa tabi lang ng highway, so kailangan may speed limit talaga. Tulad nito, nasa yellow grass na kami, from 100 nag-approach ako sa 50. Nag-approach ako sa 80, and then ngayon maximum 50 na lang. Ayan. So 50 dahil ito na yung tulad ng sinasabi ko na village, maliit na or mas maliit sa town. Yellow grass.